yung sinahin yung mga... Yan po mga kalingap, isang magandang gabi po sa lahat at ang purpose po pala ng live na ito ay may gusto lang linawan at sabihin ng aking isa sa mga the trio, the team good vibes, wala iba ulit si Nathan Cute Vlog. Nakikita nyo naman nata na yung thumbnail dyan, no? Ano lang, siyempre, Unicap member, kailangan na. Kailangan ka bang bigas? Oo. Yan yata yung sinabi. Huwag mo sabihin na hindi mo kayang kainin ang bigas. Nagiba daw yung panlasa niya. Nagbago ko bigas. Sigurado yung bigas ko eh. Wow! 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 Ano man talaga inip eh? Wow! Ayun yung bigas namin ni Kuya Bal. Hindi ganyan ang bigas ni Kuya Bal. Oy, ganyan yun. Dito ko binili yun sa Nabua. Ano ba yan? Wala akong dahilan eh. Kami na, kukuha lang kami ng pagkain tapos si Nathan Cute Vlog na po ang bahala. About dyan sa thumbnail na yan, no? Kuha lang kami ng pagkain. Kakain lang kami, mag-ano lang ako, mag-biguelo lang. Oh, Pero bakang ko yan. Para mabilis yung Nagigigil ano. ako. Nagigigil ako, bakang ko yan, ha? Wala ka ng lasa sa pagkain na nagiging. Kumain ka muna para malasahan mo yung ano. Yung... Chicken curry. Ayun na, checking out. Bakit tumigas bigyan ng blue? Hindi ba mag-ano, mag-tip car? Oo, wala. Batang hamog daw. Sabi nga dating ng Davao, sarap. Dito ka, Vincent. Ano kasi doon kamatis? Hello po, magandang gabi po. Magandang gabi. Gusto mo ba lalo? Gusto mo ba lalo? Hindi naman yung konti lang. Elisa Mananan. May bahaw, may Sarap. kabayo. Kaya nga yung Yan, may shoutout po sa 39 viewers. Yung bahaw din sa live. Kasi po ng live ni Jay. Vincent, ito na. Don't decide. Kuha kanin, upo, kung init, kaya pisto. Sarap nito, mamantika, oh. Yung masarap sa chicken curry. Yung medyo ma-oily. Ginaw na ngayon, giginaw na ako, may lagnat yata. Ano? May COVID yata. Ba? Live yan, live. Ito yan, ha? Ako po si Vincent Official po. Kuya David ng Davao. Bagong member na. Kahit Ito tayo, kain. bagong member po ng Unicap. Andok ka na doon. Para dito tayo, oh. Mukbang. With So wait lang po mga kalingap, no? Kumakain lang kami at sasagutin ni Nathan yung mga comment na yan nung isang ano. ano daw dito man. Hindi rin kasi pwedeng yung ganyan ng ganyan eh, yung sasabihan ka ng parang ano na yan eh, pangit na yan eh. Yay! Siya na daw sasagot yung manager. Oh, yung manager namin ang sasagot si Bebang. No. Siya lang may karapatan sumagot kasi siya ang manager, siya ang ano. Yeah, siya nagbuo ng cupcake. Oh, siya nagbuo ng pop gay kaya siya ang kailangan sumagot diyan. Kasi ang sakit din nung sinabi nung ano, nung dami ng kanin. Nagulat ako sa sandok ko. Kaya mo na nga, nandito na ito. Ang dami na parami daw, na parami. Oh, kunwari ka pa, marami naman talaga yan eh. Paborito ko ang chicken curry. Ay, medyo may live shoutout po. So, mamaya na po yung shoutout at mamaya na rin yung topic. Kakain muna kami. Magmumukbang muna kami. Congrats nga pala kay Vincent Official, isa na isa sa part of Unicap member. Thank you po, thank you po. Wow, win. Magpapasoft drinks po yan mamaya. Dapat ngayon na wala tayong inumin eh. Si Manuel Gubato na natututo na po ng mga taktika namin tatlo. Pwede nang mag-apply sa ano ba, sa... Good vibe. Good vibes. O yan, Hindi, isa... mandirigma. Mandirigma. Huh? Wala na tuloy umupo din sa May lamesa. luto ni Mrs. yan eh. Kapakaswerte mo. Antayin niyo po yung ano ha? Yung live, yung video namin sa kotse. Bumalik po ang lahat. Ang karma po is real. Nauna, lakas no? Naalala ko talaga yun, High-tech tawa-tawa. na po ang karma ngayon. Ang bilis bumalik. Ay, walang lasa. Anong lasa? Wala. Walang kalasa-lasa? Eh, wala. Kain po, kain. Sarap.
Kain, mukbang with ano. Hindi po kasi kami magkasa sa lamesa. Kaya yung lamesa yung tinabi na namin. Ayun na po. Kami yung lamesa. Sa sobrang dami ho namin, sabi namin, kay Alex, wag na tayo sa lamesa. Yung mga bata na lang dun. Pero tingnan nyo nangyari. Wala nang pumesto sa lamesa. Puro na lahat nasa lapag, oh. Puro na lahat nasa lapag na. Hindi na kasama lang din sila. Mukhang matindi yung sa mga sasabihin mo, buddy, nag-recharge ka pa. Mukhang ngayariin mo talaga yun ang lahat. Ay talaga! Babalatan ko, hindi pwede ganoon! Ang talaga. Hindi pwede. Rest back kami, rest back. Antayin nyo lang makakain ako. Nako! Na! Immoral pala, ha? Immoral pala. Tignan natin, ilalabas kong pagka-immoral ko na. Gigigil ako. Kumain ka muna, kumain ka muna. Kumain muna. Ha? Kumain ka muna. Baka may vlog ka, hindi ka makakain. Nasahan mo muna yung chicken curry. Nasaan mo muna? Ano? Mamaya, last mo na yan. Ha? Ha? Hindi ko na alam kung anong lutuin ko sa'yo para malasahan mo. Lahat na lang naluto, niluto namin sa'yo. Lahat na lang din, walang lasa. Yung ba na ni-request na hirap ako. Sa daldal lang doon sa tabi ko, wala man lang ginawa at maghiwa ng Ricardo. Tapos pagkain walang lasa. Kawawa, ano? Oo, yung humba. Ba't tumahimik? Busy sa pagkain. Antayin nyo lang po ang mga sasabihin ni Nathan, no? Hindi rin kasi tama yun minsan yung may ibang na, nagko-comment. Ang kapal ng pagbumukha mo, ha? Antay ka lang. Ha? Nagigigil ako sa'yo. Iba sa yung kumain yan, high blood na. Na. Nagmamantika eh. Yung ulam eh. Eh, ang purpose lang naman ho namin ng mga Unicap member is magpasaya ng mga supporter. Ang kapal ng pagmumukha. Na. Mamaya na, baka di ko matapos kinakain. Palingon si King eh. Nagmulat si Kitsu. Sabi ni King, tigmaan na yata to. Sabi ni King, parang mas matindi ata sa akin to. Uy, kumain kayo, marami pa oh. May pang kanin dyan. Kanin, yun oh. Nawawalan ako ng gana kumain. Dahil ko rin. Lalaan mo rin bang, ikaw bumili ng manok. Pati Ricardo sa'yo. Nabubuisit ako, nawawalan ako ng gana kumain. Nalalanin mo, sa 500, 50 lang sa libo. Mabuti nga, may balik pa, no? Doon nga ako nabubuisit eh, kaya nagigil talaga ako. Hindi kayo namupit yung bumili. No. Oops, issue. Alex Librata, kinupitan si Nathan Cute Vlog. Ay, content to bukas. Ate Bonya, shoutout po sa lahat. Kumakain lang po, saglit lang po. Napindot ko kasi aksidente yung start eh. Nalay pa Nalay pa agad-agad. Dapat kakain lang muna. Ngayon gusto lang po kaming linawin. Nakikita nyo naman ata dyan sa thumbnail. Ang kapal ng pagmumukha mo, ha? Na, antayin mo ako. Antayin mo lang ako. Ano ba ibig sabihin ng immoral? Uy! Ayun, immortal. Ano ibig sabihin ng immoral? Immortal. Hindi moral, immortal. Hindi, immoral. Mortal sin. Mortal sin yan. Parang ano immoral ka? Pag immoral ka, dyan na silang kalasuan lahat. Kalasuan. Kasalanan yan, ano kumbaga sa ano yan. Kaya pala galit na galit to kanina pa. Nung nabasa niyo yung comment. Kung anong immorality ka, kataka na. Kunyemas ka. Antayin mo lang, mante. Buisit ka. Gigil lang, gigil. Gigil. Maalala ko yung reaction ni Ted para panood. Oh, yung dati no. Yung lupit ni Nathan eh. Sana yun, di ba? Yung tungkol dun sa... Makinis pa mukha niya. Picture yung... Ay, ano yan yung sa ano, IW?
Makinis pa siya, bro. Nagkukuskus daw na ano. Aircon yung pa di. Ha? Aircon lagi. Ay, aircon lagi. Kaya pala makinis ka pa nun eh. Ano ba nangyari ngayon? Makinis pa rin naman, lumubo lang. Nasunog na. Sinumpa na. Ayun pala yun, parang bastos, parang malaswa ang immoral. Oo. Immoral. Kaya immoral lang. Tulad yung ano. Basta, marami ibig sabihin ng immoral. Okay, explain na. Baka di mo naintindihan na sipahin mo siya. Wag! Gastong ko yan! Wala akong pamulak. Bataan mo nga nang doon ng immoral. Wait lang po kayo ah. Tawata, kayong kumakain lang to. Ewan ko na lang, bahala po kayo dyan. Masama na pala magpasaya ng kapwa mo mga Pilipino kayo. Kaya purpose lang naman unang mga yun eh, nagpasaya lang naman. Immoral, masama, malaswa, immoral. Di ba? Immoral yun. Mahalay, Lahat ng ano doon yata, no? babuyin. Sinerch pa yan. Grabe, ang bigat ng sinalita nyo. Hindi siya yan, yun yung comment na, ano po yan, lalaki po yun, partida, lalaki pa yan. Kung babae, hindi namin parang ipapansin yung ninita niya kasi siyempre dalawa bunganga niya, kaya talagang medyo mata. Bading mo nag-comment, bading! Na! Kaya to, lalaki. Sipahin mo yan! Wag! Hindi na ganun. Mahal pa naman natin. Wag naman yan. Yan na lang pang vlog ko, maawa ka. Hindi na cellphone eh. Mababa pa revenue ko ngayon. Puro mababa ang bis eh. Ay, siya tawag nyo nagluto. Kain po! Kaya po. Nagtampo ng nalawa. Sabi, oh, yung tatang yung nagluto. Bulit ka, bakla. Ay, Mamalaya Malaya. Shout out. Shoutout sa'yo, Malaya. Malaya ka na. Shoutout po sa nagluto kay Ate Glyza. Masarap pa yung luto. Glyza Barona Official, yan si Ate. O, pasupport pa ng kanyang YouTube channel. At si Manuel. At si... Shoutout po siya kumakain. Ayun na, anak. Sa'yo na po, ayan na. Go ka na, boy. Ang gano'n kumain? Wala pa ng kanin. Okay ka na? Ito na po si Nathan. Okay na. Ayan po, makinig po tayong lahat. Di naman ako kumain, wala na akong gano'n. Nawala ka pa ng gano'n, nakatatlong sandok ka. Bunga nga nito. Wala lasa, mapait. Wala lasa mapait. Manghang. Manghang? Nga, mapait, mapakla. Di ko alam. Para matitipa ka sa COVID dyan. Sakit mo. Huwag na pagbigyan pa ng request ulit ko. Baby boy. Kain na ngayon mga bibi ah. Baby boy. Ayun na oh. Uy. Ayun muna, bago laro. 183. Uy, dumami na. Yan po, mega love shoutout po sa ating 183 viewers po. Sarap po ng ulam namin. Chicken curry. Latang, lutong Bicolana. Walang kayo lang kayo ah. Bumibilo lang. Shoutout ka nga muna, Vincent. Excited na eh. Shoutout po. Yan sabi po ni Black Butterfly Kasika Pinday. Unvlog, salamat sa palipad. Yan. Thank you po sa nagpalipad po. O, tumbling na din. Gladys Ochona, Jay, dahan-dahan sa pagkain na. Pinapatambali ako. Kain ko lang. Gusto mo mo operahan Ako, Negro Sanon, baka na din niya alam ang ibig sabihin ng immoral. O nga po. Mamaya po, hintayin po natin si Ang Yan, aming po. Ay, ang manager. Ang manager.
Ay, hello po, Abante Vlog. Yan, hello po, magandang gabi po. Yan, nag-love shoutout po. Yung mo naman si Buena. Ang sarap po ng luto. Ang asawa ni Kuya Alex, Parang visitor. Ma'am Glyza. Yan, sabi po ni Ate Ma'am Lydia Basay, good evening mga kalingap. Sa hello po, magandang gabi po. Sabi po ni Wilma Hilario, ang nagsabi na immoral. Lalaki po na ganyan. Lalaki yung nagsabi. Lalaki po yung nagsabi po. Kaya yung manager nanggagalait eh. Oo, hintayin po natin si manager. Yun ang alam yung hanap buhay namin. Galit na galit yung manager. Yan, sabi Yun ang alam yung racket namin, yung retrieval. Yan sabi po ni Net Siena, paano naging immoral ang pagsusuot ng damit pang babae? Ang immoral na tinatawag ang nakipagrelasyon sa bawal yun ng immoral. Ano Oo daw naman, kasi- nag-comment ay nainggit Ano ata. daw kasi ginagaya yung mga ano? Nandiyan po si LJ Pulgar Channel. Yan. Pa-shoutout naman dyan, Vincent Official. Yan, mega love shoutout po kay LJ Pulgar Channel. Hello po. Sarap po. Shoutout po. Yan, sabi po ni Black Butterfly, kasikap, inday, ang immoral po ay isang pag-uugali ng masama. Ibig sabihin noon, walang kahiya yan. Nga po. Ako ni Gorsanon, bebang, kalma ang puson, puso mo pala. Mamaya po, Ang buto ni Beba. nagpapahiran lang po. Nagre-relax. Nagre-relax pa po. Sabi po ni Balmari Official, Jay, shoutout from London. Yan, mega love shoutout po sa mga taga-London po. Ingat po kayo dyan sa mga OFW po natin na nasa malayo. Ingat-ingat po kayo palagi. Sabi po ni Syra Love, gandang gabi po sa lahat. Yan, mega love shoutout po sa iyo, Syra Love. Magandang gabi po. Wait, pwede naman ang pabigyan ko pati mo. Sabi ni Wilma Hilario, ang nagsabi ng immoral, KJ yon, saya-saya kaya. Kaya po. Happy lang. Sabi po ni Malaya Vlog, baka yung nag-comment ang immoral or kaya hindi niya alam yung ibig sabihin ng immoral. Baka nga po. Yan, meron shoutout po kay Tita Nela Banti Vlog. Hello po, magandang gabi po. Yan. Ma'am Nelly, bigala-gala. Taga-Binson. Oo nga, taga-Binson. Kala ko nga nagbakasyon dito eh. Nasa ibang bansa. Sabi niya, may December Uwi niya. nagbakasyon siya. Nangingin na yun. Sabi po ni Black Butterfly, kasikap inday, dapat ang sa nagsabi noon, kahihin ng bibig. Kawawa naman yun. Yan, sabi po ni Polski Vlogs, nguso. Hindi puso. Nguso, hindi puso. Ako, Negrosanon. Ayo, lalaki ba ang nagsabi? Oh, Lalaki. baka naman gusto Lalaki niya natin mag-short nag-message. ma. Lalaki nga po nagsabi po nun. Lalaki yung nag-message sa kanila. Sobrang immoral daw yung ginagaya-gaya nila. Lababo. Yan, sabi po ni Balmari Official. Shoutout sa lahat ng Talason Warriors at Team Bubuli, mga kalinga. Yan, mega love shoutout po kay Balmari Official. Sabi po ni Marian Holgado, anong immoral doon? Nagpapasaya lang ng tao sila, lawakan mo pa pag-iisip mo, dear. Baka na-insecure ka lang sa kanila dahil magaganda sila. Malamang Kasi na. hindi bagay, gulang. Kag-bestol yun ni Cap yan. Hello. Tapos yung lalaki. Lalaki nga po. Baka siguro, no, naiinggit. Mga charis. Sabi pa ni Alfred Agustin, yayain niya sa kabak. Gusto niya. Sabi lang siya. Baka nga po. Yan, sabi po ni Risa Paguntalan. Good evening guys, cool down, bebang, and heart mo. Wag patulan ng basher. Oo nga po. Yan. Sabi po ni Nimpalong Sus, wala lang sila sasabihin eh, katuwaan lang naman yun. Oo nga po. Nagpapasaya lang po. Pinatulan. Sabi po ni Gladys Ochona, pa-shoutout kay Totski Bonso. Hey, yan, hello po, mega love shoutout po kay Totski. Bugoy. Sabi po ni Matet Gabar the Vlog, shoutout sa inyo dyan, Bebang J, Kuya Manuel at kay host na nagbabasa. Yan, mega love shoutout po, Matet Gabar the Vlog. Yan. Maraming salamat po sa pag-welcome po pala sa akin sa Unica po. Ako po yung isang member po na, bagong member po ng Unica po. Thank you po. Maraming salamat po. Yan, sabi po ni Salvi Garcia. Dito po ito sa bahay po ni Kuya Alex. Pangga Dobria.
Good evening sa inyo lahat dyan, watching from Qatar. Yan, mega love shoutout po sa mga taga-Qatar. Excuse po. Sabi ni Celine Agidor, inggit lang yon, nagsabi na immoral. Oo nga po. Sabi po ni Wilma Hilario, ang ayaw na wag manood, masaya naman ang viewers. Kaya nga po, enjoy lang, happy lang. Sabi po ni Sas Mata Vlog, hoy, dito masaya kami, mga OFW, wala stress na. Ano nga po. Sabi po ni Chombi Chico, pakitanong po kung nakakain ba yung immoral na Odin. Sabi po ni Loie Vega, gandang gabi sa inyan bahay nila Jay at Bebang. Dito po sa bahay po ito ni Kuya Alex po. Alex Librada. Ni Alex Librada po, ni Kuya Alex Librada. Dito po kami, inampon po kami dito. Sa lahat po dyan, pakisuporta naman po ng aking YouTube channel po. Ako po si Vincent Official po. Bagong member po ng Unicap po. Baba tayo, link. Baba po kami yung link po ni Kuya Manuel. Pa-support po, Manuel Gubaton Vlog. Baba po kami ng ikaw muna. Sige. Yan, sabi po ni Estrella Villaflor. Hello po, mega love shoutout po. Yan, hello po, mega love shoutout po kay Ma'am Estrella Villaflor. Sabi po ni Bergie Garcia. Gandang gabi po sa lahat. Pa-shoutout po kami dito sa Balot Tondo, Manila habang nananahi sila Maribel, Toririt at Arlene. Yan, mega love shoutout po sa mga taga-Tondo po. Sabi po ni Marilyn Felix. Grabe naman yan pampagood vibes lang naman, di ba? Sino ba yan ang sabi na yan, ha? Immoral, kulang yan sa shoutout. Shoutout nyo nga pala. Yun ang sabing immoral. Sabi po ni Baby My Love, good evening, Jay. Stay safe. God bless. Ingat lang. Yan, hello po. God bless po. Yan, sabi po ni Joseph Tenorio Vlog. Mega love shoutout sa inyo from USA. Yan, ingat po sa mga taga-USA. Mega love shoutout, Joseph Tenorio Vlog. Kumusta na? Yan, mega love shoutout po. Sabi po ni Tita Nelly Vlog, na-cancel flight po. Na-cancel. Dahil po sa Omicron pa na, Tita. Dapat alam ko, December yung niyan Yan, nababa po akong bahay, padikitan naman po. Yan, ang aking asawa. Ami Gubatong Vlog ba yan? Yan, sabi po niya Ate Ami, Gubatong Vlog. Shoutout sa lahat dyan, pakain naman. Sarap. Laubos na. Masarap po yung luto na Liza. Pag ka magagalit mas masarap yung chicken curry niya kasi chicken curry mo. Ate Ami, oh. Siyempre, baka di na ako pakainin nito. Yan, sabi po ni Ate ni Nelson Harris. Buti na lang siya, maintindihan niya ako, asawa ko siya. Hello po. Sabi po ni Nelson Harris, dapat lawakin ang palaisipan, grabe makapagsalita immoral. Habing pan lang para masaya din. Opo. Sabi po ni Malaya Vlog, ang puso ko ang immoral kasi umiibig sa may iniibig. Hugot Hugot. Si Malaya ba yan? No, si Malaya. Sabi po ni Harding Willis, BOT-FYI. Ano yun? For your information? Ano yun? BOT? Yan, sabi po ni Celia Mendoza, entertainment lang naman yun. O nga po, pampakatuwaan lang. Sabi po ni Bing Dongka, magandang gabi po, asan po si Bebang? Andito po sa labas, hintay lang po. Nagbebelo lang po, hintay lang po kaunti. Kasi baka tumas agad yung kanyang blood pressure. Ay, kunin ko nga pala yung ko doon, pang BP mamaya. May pang BP nga akong dala Yan, sabi po niya, Ami Gubaton Vlog, sarap ng ulam nyo. Oo, chicken curry. Masarap daw po. Ano sinabi ko? Kaya hindi mo narinig. Sabi po ni Pangga Dubria, masayang nawawala ang homesick at problema namin lalo dito kami sa Malayo. Oo nga po. Yan, maraming salamat po sa nagpakulay po, sa nagpalipad. Batoy Bibo. Yan, kay Batoy Bibo po. Batoy Bibo, maraming salamat sa palipad. Thank you. Thank you very much. Thank you. Ha? Sino dashmill pa? Wala na dashmill po. Sino na? Asan po si G? Ayun.
Nalabas din. Sabi po ni Balmari Official, hindi immoral kung wala naman ginagawang masama at nagpapasaya lang sila. O nga po. Tama. Yan. Sabi po ni Evangeline Garcia, ano ba sa pananaw niya ang isang immoral? Yung mga nakikabit ang mga immoral, hindi yan ang ginagawa niyo. Maganda pa ginagawa niyo kasi nag-i-entertain mga kababayan natin watching from China. Yan, hello po. Mega love shoutout po kay Ma'am Evangeline Garcia. Nasa China na po. Yan, ingat po kayo dyan palagi po. Yan, sabi po ni Estrella Villaprol. Flor, good eve po sa inyo. Saan po si Kuya Jay? Daming bata yata dyan. Yan po yung anak po ni Kuya Alex po. Tapos si Kuya Jay po nasa labas po. Pinapakalma po si Nathan po. Si Kuya Nathan, si Bebang. Excuse po. Ay, ano mo na. Yan, sabi po ni Black Butterfly, Kasikap Inday, Sis Nelly, mega love shoutout po. Yan. Sabi po ni Estelia Nico, naiingit yun kasi di nyo sinasama. Baka gusto din po magsuot. Sabi, Hindi nga namin alam kung kakilala nila. oo nga po eh. Sabi po ni Malaya Vlog, hi mommy baby my love. Ayan na. Andito na po sila. Ayan na. Medyo naka-relax na. Okay, game, game. Yan, andito na po. Bibigyan na po namin. Okay. Yan mo na yung palipad dito. Si Toto Bibo. Si Totoy Bibo na siya yan, nag-chat to. Yan, Totoy Bibo, mega love shoutout. Salamat sa bro Salamat, malaking bagay yan para sa charity work natin. Yan, binisita ko siya. Salamat, bro. Totoy Bibo. Yan yung si Totoy Bibo, charity content din po yan sa live niya. Bali doon siya nagbibigay ng tulong sa live niya mismo. Pinapaket niya yung doon, yung mga tutulungan nila ng grupo nila. Suportahan din natin po, Totoy Bibo. Totoy Bibo? Oo, New Zealand. Charity vlogger din niya siya, nasa ibang bansa siya. Ngayon, kapag may tutulungan siya, pinapaket niya sa live. Doon kinukwento ng tinutulungan niya kung ano yung pwede nilang may tulong, kung ano yung purpose ng panghihingi ng tulong, gano'n. Kaya ang ganda nung nila. Game? Jocelyn Guevara ka na ng Motogi. Sino? Ano din naman ito? Jocelyn Guevara. Si LG Pulgar yan. Mega lang siya. DJ Pulga, padi! Padi. Padi, yadi kami padi. Yadi kami Andito na. So yan po, Jane Mendoza, beautiful life sa lahat dyan. At mamaya na tayo mag-shoutout. So simulan na natin ng yung tungkol pala dyan sa may thumbnail na yan, ang purpose lang talaga ng mga Unicap. Ano yan? Anong tawag sa grupo niya? Power Pop Gay. Yan. Talagang purpose lang po niya na Hindi ako nabubuisit ako dito kaya basahin ko pangalan nito? Wag. Na! Marami ka nangingi. Alam mo ikaw, ito, basahin mo yung comment mo ha. Tapos nagtatanong kung lalaki. Ayaw ko lang sa ibang vlogger na hinayaan ni Kuya Bal na magsuot pang babae. Ang kapal ng pagmumukha mo. Immoral act yun. Wow, makapanghusga, wala kang kasalanan, bullshit ka ha. Tapusin ko pa to. Mixing out charity with immorality. Ang kapal ng pagmumukha mo, Win na. Pangalanan lang natin Win. Win na lang. Win. Lalaki po yan, lalaki. Bading ka ba? Wala akong pakialam kung supporter kita o nanonood ka ng video ko pero ang kapal ng pagmumukha mo para husgahan ang katulad namin na nagpapakasal. Di mo ba alam na yung pinakamahirap gawin, yung magpasaya ka ng mga ibang tao na di mo kakilala? Tama. Ano ang nagawa namin pagkakamali para husgahan mong immorality? Tama. Di ba? Ikaw, kung di na masama magmura, Tama. na mo. Mula lang, mo. Ikaw win na mo. Hindi, pag sinabi mo yun, win, Mo. tutut mo. Ako nangigigil ako sa'yo, kanina ko pa ito actually nabasa. Okay, Nagpipigil lang ako, win, tutut mo. Na. Ang kapal ng pagmumukha mo Ito basahan lang kita Nung sa Biblia, ako hindi ako perfect sa mga verse na yan. Sige, game. Nung si Magdalena gusto patayin ng mga Pariseo sa pamamagitan ng pagbabato. Kasi nung unang panahon, pag ikaw ganyan, tulad nun kay Magdalena na isang, di ba yung bayarang babae, Hostage. gusto subukan ng mga Pariseo si Jesus. Kung ano ang gagawin ni Jesus doon sa babaeng nagbibinta ng laman, ika nga. Diba? Ano sabi ni Jesus? Sige, mauna mambato ang walang kasalanan o hindi nagkakasala.
Diba? May bumato ba? Wala. Kasi alam nila sa sarili nila na sila mismo nagkakasala. Ikaw, Win, na mo. Tutot! Na mo. Tutot! Ang kapal na mukha mo mangusga. May nakita ka ba doon kay moralitihan? Huwag ka masyadong magmalinis, boy. Ano ka, bading ka ba talaga? Bading ka ba, ha? Win! Tutot mo! Ano mo? Tutot! Ha? Ako, Win, gigil-on mo. Oh. Mo, ha? Huwag ka mangusga. Huwag ka mangusga kasi lahat tayo nagkakasala. Tandaan mo yan. Walang perpekto. Tao. Kung sino lang ang mayroong karapatan mangusga sa amin, hindi ikaw yun. Ang Hindi ka. kapal ng pagmumukha mo, Win. Win! Tutot mo! Si God lang po yun may karapatan. Yeah, mangusga sa amin. At wala Sa ating lahat. kay Sa, morality. hindi lang pala sa amin, sa atin. Kahit sabihin natin na pinanganak ang bakla, pinanganak ang tumboy, hindi mo sila pwede husgahan na immorality na yun. Bakit binakita ka na ba? Ginagawa niya na nagsumusubo ng banana? Kung sabihin natin na ikaw ay isang bading, Win! Tutot na mo! mo! Ako lang bubuhay, nanggigigil ako na mo. Akala niya ako lang yung matindi manggigil, ha? Nako po. Hindi mo, Ay. hindi, ang pinaka-ano kasi dito, ang purpose lang kasi nun is magpasaya ng mga viewers, no? Kaso, ang mahirap kasi dito, minsan sa ating mundo, may mga grab mentality like, Win! Tutot mo! Na ganyan yung mga pag-iisip. Bakit hindi mo ano yung sa mga TV? Yan Ay. sila ba is ganda? Wait lang. Oh. In fairness, nakapag-English ako sa'yo. Wow! Grab mentality! Ay! Yeah, minsan lang ako mag-English. Natugma ko pa. Di ba? With Oh. full language. O di, pasara mo yun, mga comedy bound, mga clown band, mga gay, ganyan-ganyan. Ba't kami ngayon? Pinapakalan ba namin buhay mo na mo? Tutot! Nahuli ka? Nahuli ka? Bubiyok ako. Handa ka magtutut. Di ba? Sige. Ang kapal ng pagmumukha mo talaga. Wala kang, ito lang talaga, ito seryoso. Wala kang karapatan mangusga sa kapwa mo kung wala ka naman nakikitang mali na ginagawa. Hindi, kahit- Even though. kahit may Wow, mali- English yun. Even though. Wow! Akala ko heaven knows. Bakit punta sa ilong? Uy! Knows! She's always on my mind. Hindi ilog yun. Ano ba ibig ng nose? Sa heaven knows? Alam. Oh, it knows yan. No. Mali lang yung pagkaka-pronunciation ko. Uy, English na naman! Pronunciation. Yeah! English pala pag may ganun. Pronunciation. Ulitin mo yung sinabi mo, yung seryoso. Even though. Wow! Even though. May nakikita ang ginagawang kalaswaan yan, wala ka pa rin karapatan husgahan yung isang tao. Dahil ikaw mismo, huwag ka maging ipokrito sa sarili mo na ikaw nagkakasala rin. Diba? Win! Tutot mo! Mo. Hindi, direkta natin na mo. Di ba? So hindi ka manghinayang na murahin mo yung isang katulad katulad niyan. Kasi kung makapangusga, akala mo perfecto at walang ginawang kasalanan sa buong buhay niya. Ang kapal ng pagmumukha mo eh, no? Diba? Yung panghusga nga sa kapwa, kasalanan yan eh. Mas ka pa. Di ba? Mas pa yung ginawa mong panghusga sa mga katulad namin na nagpapasaya lang. Kaysa ginagawa namin magpasaya sa mga tao, mas maano yung ginawa mo, panghusga doon. Oo, mas matindi yung ginawa mo, mas triple. Kasi nanghusga ka na, nagsalita ka pa ng immoral. Immoral. Hindi mo ba alam ang meaning ng immoral? Oh? Alam mo. Kung, na-search ko kanina. Nalunding. Hindi mo ba alam na kung may double meaning, ay yung ginawa mo ay triple meaning? Oo. Hindi lang triple meaning, may fifth meaning Alam mo pa. ba, yung ano yan eh, black sin yan eh, Oo. immorality. Oh. Di ba? Yun yung kapanahunan nila, ano. Yung Siguro, nagpapala ng ang game nito nung kabataan, Mortal Kombat. Wala, masyado lang siya nagmamalinis sa sarili niya, kahit alam naman natin na nagkakasala din siya. Huwag ganun, boy. ganun. Kapal ng pagmumukha mo, magkita tayo, magtos tayo. Hindi! Sipahin ko yan! Cellphone ko yan, wala ko pang vlog. Maganda sana kung nanonood ka dito, Win. Dave, malay mo, nanonood nga. Di ba? Nanonood. Hindi lang makapag-comment. Ito, kung nanonood ka man ngayon, Win, kung sino ka man,
Ito walang samahan ko ng loob ha. Ano lang to, clarification. Diba? Kami tumatawag. Na wala kang karapatan manghusga sa mga tao na nakapaligid sa iyo sapagkat yung ikaw mismo rin sa sarili mo, alam mo sa sarili mo, huwag ka masyadong magpaka-ipokrito, huwag ka masyadong magpakalinis dahil ikaw hindi nagkakasala, di ba? Ang hirap kasi minsan. Papaputoy ko yung bututoy ko kung hindi ka nagkakasala. Kawawa si Sunshine. Ang pili ka, Bet? Pili balik? Pag naputol, patayin na lang lahat. Wawa, Sunshine. Balik na lang. Di ba? Kasi wag ganon. Ikaw win, tutot na mo. Wag ganon. Kasi hindi maganda yan. Ang hangarin lang namin magpasaya ng mga tao, lalo especially yung mga OFW na medyo nalulungkot sa buhay nila, malayo sa kanilang mga pamilya, wala din sa Pilipinas. Di ka ba natutuwa sa gano'n na maraming napapasaya, napapangiti yung mga katulad namin na kahit hindi mo alam, hindi mo kakilala, malalim o malaki ang problema nila sa buhay nila sa sarili That's nila. right. Pero pag nakikita nila yung ginagawa namin, napapatawa namin, huwag kang killjoy. Killjoy. Ba't Kel? Joy to the world. Ay, naku po. Di ba? Huwag ganun. Di ba? Clarification lang po yun na wala tayong karapatang manghusga sa ating kapwa. That's all in I. Thank you. Namu. Kasi ang hirap kasi sa atin, no, ng mga ganyan nga. Ang akala nila sa sarili na sila na yung perfecto, yung tipong parang sobrang bait nila. Parang tingin nila sa sarili nila, hindi sila nakakagawa ng pangit na hindi nila alam yung sinasabi nila yung pagbibigay nila ng komento, nakakala lang nila is opinion lang nila, hindi nakakasakit na parang below the belt. Below the belt, no? Below the belt. Bakit kasi rin ng ganun? Tsaka, baka sabihin nyo, issue, na gumagawa lang kami ng issue. Nag-comment po talaga yan, hindi ko lang sabihin ko saan video. Baka banatan nyo pa. Kawawa din naman. Huwag mo lang pakita. Kawawa din naman. At ay nga, syempre, Unicap member ang mga Powerpuff Gay. No? Syempre, dito kasi sa Unicap, sa Bino ni Kuya Bali, kami rito, solid kami rito. No? Kung sinong pinira, laban. One for all for laban ng isa, laban ho ng lahat yan. Kaya, pasensya na kung pinagtulong-tulungan ka namin tutusin. Dapat lang! Hindi ka pa namin pinagtutulungan, hindi pa ako nagsasalita yan. Dapat lang, di ba? Ako nga, nagko-control pa ako. Kung hindi nagko-control pa. Nako. Kung ako, baka matrace ko yung lugar mo, hinigop ko kayo lahat. Higupin. Walang sumuport. Uy! Support! Higupin! Sabi ko, higupin. Mga busy kayo. Naka-live pa tayo, pinahiya nyo ko. Sa lahat po ng mga supporter, minsan rin, hindi rin talaga naiwasan ngayon. Pero ngayon nga lang, ang sakit kasi, alam mo yung pinaghirapan nila yun, nag-practice sila kahit hindi sila sabay-sabay na... ang hirap kaya gawin na ganyan, di ba? Isa kang lalaki tapos magsusot ka ng gano'n. Napakahirap yun. Di ba napakahirap yun? Tapos pagtatawa ng mga ibang tao, ano kaya hindi nakaka-ano? Yun yung kaya pinaka... Alam mo yung parang inaapakan mo yung pagkalalaki mo o gano'n. Pero wala yun. Pero wala namin kasi hatid nga namin kasi yan. Pero ikaw ulit, ching-win ka. Tutot mo. Kapal na mukha mo Kaya sana twin tutot mo. Wag kang ganon, no? Ha? Kasi baka mapaaga ka. Oo. Maayos ka, may picture ako sa'yo. Alalanin mo, minsan nakaka-chat ko si San Pedro. baka i-recommenda ka kay St. Peter. Baka i-recommenda ka kay St. Peter, ipasa ko yung screenshot mo at makuha ka na agad ni Green, sino ba yan? Yung sa Goblin? Yung tiga-sundo? Sino ba yan? Green Reaper ba yan? Tama ba? Green Reaper? Yung sa Goblin, baka masundo ka agad, ha? Iwas-iwasan yung ganyan ugali, ha? Nakakapangit pa naman yan. Ito mo kami mga press. Kasi, hindi ganyan ugali namin. Makulit lang kung sa makulit, pero may puso kami bilang tsaka malawak ang pangunawa.
Ginawa lang din namin din tong live na to para hindi para ano siya kundi para payuhan na sana wag niya nang gawin yung ganun. Kasi naano rin kami doon Ano lang to clarification na yung ginagawa ng mga ganun tulad yun, especially kay Bibang sa mga power pop. Ako dati si Angelina Mapanganib. Yung nagpapasaya lang sa mga Ba, tao. Diba? ano lang, entertainment. Ikaw na masyado makitig at utak, di ba? Saan ka ba pinanganak, ha? Siguro nung umulan ng ng sama ng loob sa mundo. Saan ba yung angkan mo? Puro Santo? Saan ka ba pinanganak sa kumbento? Ha? Ano? Sumagot ka! Cellphone ko yan, pang-vlog ko yan. Mahal yan, mahal. Okay. Sponsor. Sige, kausapin lang natin. Saan Kausapin ka mo lang. pinanganak? Ha? Hindi ba nagkakasala ang pamilya mong litsi ka? Bitchy Ang ka? kapal ng pagmukha mong taning ka. Tama. Tama? Tatamaan talaga sa akin yan. Huwag yan. Cellphone ko yan. Pag nakita na lang natin ng personal. Tatamaan. Tamaan mo na. Igupin ko na lang para wala nang kaso Gawin pa. natin giniling. Pag hinigup, hindi, may ano pa yun may ebidensya. Pero kapag hinigup ko yan, pati damit, sapatos, dala na yan. Walang ebidensya. Ibubugan mo nila yung tinta. Bubuga ko. Ito para kay Vincent. Pak, yung isang sapatos. ito para kay Manuel Gubaton. Pak, yung kabila, yung sintas. Ito pantalon para kay Alex Librada. Pak. O Nathan, ito yung yung relo, tsaka yung kwintas. Sa'yo na lang. Ay, bastos to. Sabi namin. Baka na, Yung ilong. baka na, saan na? Nathan, ng ilong mo ay grabe, bastos ang bunganga nitong kumari na. Ay, wala akong pakialam kahit sabihin mo taga-behave ka, gusto mong madamay? Gusto mo igupin ko yung buong BF bomb? Sabihin mo lang. Ano yung village ba yan? Village yun no? Ay, busog-busog ako dyan. Isang buwan ka niyan. Isang buwan akong maglilimlim yan. Maringdel. Saan kayo? Ay, di namin sasabihin. Ay, hindi namin sasabihin. Maraming kalaban. Maraming kalaban, oo. Hindi Dito pwede. lang kami, paligid-ligid lang. Oo. Ikot-ikot lang. Tsaka yung buong araw ngayon, hindi kami nakasama sa pintura. Gawa ng inasikaso namin ng aming mansion. Yan. Nawalang gamit. Mansion nga bahay, wala namang gamit. Yun ang malala eh. Pero okay lang, at least may At yung purpose nga po pala, sabihin naman natin dito kung anong purpose ng mansion na yun. Yung purpose nga po, pumipyo ka. Ang purpose nga po pala ng mansion na yun, hindi po kami umiiwas sa mga sa Unicap mga tungkulin namin. Hindi po ganoon. Ginawa po namin para kung sakali man na may mga pumuntang ibang member mapagbigyan ng pagkakataon. Ang uso mo, Pogi J. Hindi, nag-Pogi naman siya nung huli. Okay. Yung sa'yo, rekta eh. Walang bawi yung sa'yo eh. Ayun ang malala. No? Ayan po yung purpose ng mansion namin na para yung iba naman, pag pumunta, nagbigay lang po kami ng giveaway sa lahat ng Ay, may kuya si Sagap, po yan, Vincent Official. Si Vincent Official po yan, yung member ng Unicap. Thank you po. Tsaka si Kuya Manuel Gubato yan, pa-subscribe. Kung magbaba na lang kayo ng mga link nyo. Sige po. Ganun po yun. Yan po yung purpose namin. May galaw shoutout, Jayhan, Ate Lorraine. Kumbaga, mayroon naman kami kakayahan na mag-upa na kahit papaano. Oo. Di ba? Para yung mga ibang gusto pumunta naman, mabigyan ng daan. Mabigyan daan naman. Kasi marami nangangarap na pumunta Kalapuyan. Sobra. Ang problema lang doon is wala nang matutulugan. Uy, sa Ate Summer Girl, salamat. Wala na siyang matutulugan. So, yun na naisip namin ng paraan. Thank you, Ate Summer. Mabigay kami ng daan sa mga gustong pumunta o nais pumunta. No. Pero doon naman po kami lagi. Araw-araw po nandun na. Bali ngayon lang, hindi kami nakasama. Kasi naglinis kami ng bahay. So, Baldilyo. naglinis. Kasi kapag pumasok ka dun sa bahay, pag inikot mo po yun, naabutin ka ng 1 oras. Ganun po kalaki yung bahay namin. Umayos ka, papanatan. Ang sabi may nguso. Hay nguso, pang rice cooker nyo. Uy, pang rice cooker, meron na tayo. Pang rice cooker. Ay, ganun. Ay, thank you. Pang rice cooker. Yung pangkawali. Wala pong 900 na rice cooker. Yung ilong at nguso. Ay, meron pa lang na 500 daw. Malaki na yun, rice cooker. Oo. Di ba? Meron. Yung kagayang dalawa. Isang tao lang ang kakain. Magpalipad ka na lang kaya. Oo nga, magpalipad ka na lang kaya. Kesa, yung puro pang lalait ginagawa mo yan. Amaring del. Ang pupugi nyo ilong. Ang popogi nyo, ilong at nguso. Pwede naman. Inuna yung puri.
Dapat inuna mo muna yung lakit para yung pagalit na biglang pabait. May pore. Oh, sa dulo. May Idulo mo ate. Para maganda-ganda. Sabi, ilong at nguso daw. Ilong Maliit lang sa at rice cooker dahil. maliit lang. Sa bagay. Dahil talaga kami. Nagda-diet na talaga kami. Totoo nga po, Met. Gusto nyo mamakita yung 16 abs ko? Tawag na. I-surprise na lang natin. Sir. Surprise na lang. Sige. Para ito na yung Ito kontrabida. yun na, dito na. Ano ba, ano Sige. ito yung... Ito na yung kontrabida sa grupo natin. Hindi, Dito sa ito, bahay, official to. dito sa bahay, walang diet Ano ba dito. yung official order to, sakali sa Unicap. Kahit mag-diet ka dito, sisirain ko mga diet nyo. Padala daw niya sa atin lahat ng gamit niya. Masan. Uy, ba't nagsusum? Ipapadala ko na lang sa inyo lahat ng gamit ko dito sa bahay, mga pogi. Aba, kung gusto mo, punta na kami dyan bukas, akutin namin. Oo, sa kailan? Alam ko may mga yung yung rep na mala aparador, yung dalawa yung ganunan. Okay, yung mayaman daw Pati laman, siyempre, pati laman. Oo, siyempre. Para lahatan na. Umiyasa na kayo. Hindi, siya nagsabi. Lubos. Puro siya lait sa amin eh. Puro siya lait sa amin eh. Di, ayun na lang yung pang palubag loob. Oo, tama. Pangtanggal bagabag. Sige lang, laitin mo pa kami. Laitin mo pa kami ate. Mare, okay lang. Sige lang, laitin mo lang kami. That's open the door. Baka pwedeng basubrahan ng rep. Wala pa. Kaya pala sa manatinin niya. Kaya pala sumingit, nakarinig ng rep. Baka pwede pa sobrahan yung rep kayo. Yung baby rep lang doon, yung pwede na yan. Meron ba doon? Nakita mo ba? Meron. Baby rep, ganun lang ang malaki. Gito lang, yung ganda nun. Pang-staka ng Red Horse. Yun nga yung nakalagay doon. Yun nga. Ang mga alak. Siyempre, pati laman. Bakit yan si Vincent napunta sa vlog ni Rab at Kuya Bal? Hindi nagpaalam. Tulad sa'yo ha. Carmela Conzalo. Yan ang sinasabi ko na huwag tayong mapanghusga sa ating kapwa kung hindi pa natin alam ang totoong istorya. Explain! Isang bagsak. Tama. Isabay. 1, 2, 3. Tama. Ay, ito walang sama ng loob. Wala. Clarification lang. One vacation. Alam ulit? Clarification. Clarification. Claro. Liliwalagin lang ako. Okay, ito liwanag. Okay. So ganito po yun, Nag-usap na po ngayon lang. Hindi dito to mga kanina pa. Ngayon lang kanina pa. Kausap na po namin si Rab, si Kuya Bala. Yun nga, tutusin po yan yung vlog na yun siyempre small YouTuber lang si Vincent hindi naman agad mapapansin yung vlog niya. So matagal niya na po talaga yung na-vlog si Lola Fermin, Bali, na-vlog lang ni Kalinga Prab, tapos hindi naman alam din ni Kalinga Prab na na-vlog na ni Vincent. Kaya hindi nakapag rin si Kalinga Prab na ang dito? Ang naunang nag-vlog ay si Vincent. Pero kaya sabi namin, yung mga yung pangbaba siya, wag mo na lang pansinin. At yung kinausap namin si Kuya Bal, at nga, pinasok na ho siya ni Kuya Bal sa Unicap para hindi na siya mabasa at para isa na siya sa member namin. Total, lagi naman, paalala po, lahat po ng binablog, Paliwanag mo. lahat po ng binablog ho namin dito, mga personal vlog namin, is galing po yan kay Vincent. Siya po yung kung sample natin si Mr. Benty Boy. Parang siya yung nagre-repair sa amin ng mga binablog namin. Katulad ni Dexter. Yes. Sino ba? Marami. Yung sa'yo. Si Lola Lydia. Sa akin, yung nagagamot. Ito yung nanggagamot kay Ethan. Ha? Tatay Augusto. Sino pa yung sa'yo? Yung PWD. Yung nagbabay, yung nagsisikad. Ano Sa pa? pala, Totoy. Si Totoy. Yung sa'yo naman kanina. Si Nanay Lilibet. Nanay Lilibet. So marami po. Vincent yun. Opo, galing po lahat kay Vincent yun. Tapos kanina si Tatay. Gcash daw, bago pa. Kita kayo Alejandro. Alejandro kanina. Yan.
Parang lumalabas yung parang ito ang asset ng iba. Bali, ano po yan, asanggan dikit po natin ng Unicap yan si Vincent. Pero ngayon, At ngayon, official Unicap na siya. Yan. Kaya para, Thank you po. God bless you sa lahat. i-ano lang po natin, i-quartify. Quartify. akala ko kaya ko na eh. Sige mo lang gino-quarantine. Clarification. Clarify yung sabi niya. Hindi, ano ba? Clarify. Quarantification. Yun naman yung quarry. Quarantification. Clarification. Clarification. Yun! Okay na, hindi pa rin. Clarification. Clarification. Basta yun na lang, Yun, ipaliwanag sige. na lang natin. Ipaliwanag. Pinaliwanag na namin about doon, no? Buti na lang nabasa natin yan. Okay na po. Tapos na po yun. Wala na po yun, ha? Tapos na po yung issue na yan. Charity of clarification. Kahit binabasa ko lang, hindi ko pa rin mabigyan. Sino ba yung nag-comment there? Bastos sila. Nag-comment nga ako sa reaction video niyan. Na-reactionin ka na pala? O, tignan mo. Kung binabay. Ayun yung mga reaction, yung nag-reaction. Babanatan namin yan. Reaction din namin. Nag-recognize si Vincent na unang nag-vlog siya na. Sino? Si RP Max. Hoy, RP Max! Ano na? Nagtanong ka muna, uy! Diba? Kaya ka tayo mayroong ganun. Ay, wala kayo. Tingnan natin. Hindi agad-agad yung Ay, tingnan lang ko namin pero wala kami sasabihin na. Hindi, RP Max, uy! Ano na? Uy, ano yan? I-reactor ng kalingap yan. Wala akong pakalam kung mali. Huwag ganun. Tingnan natin. Clarification nga, di ba? Mayroong clarification. Uy, RP Max, uy! Ano na? Ano na? RP Max. Nanay Bilen. Jimel. Lola. Kalinga Prab, may magandang plano. Kuya Bal. Wala naman, parang wala. Puro lang naman to kala Jimel. Wala naman Siguro matagal na siguro yun. Wala naman Hindi wala. Ay, eto. Happy New Year. Puro naman kay Jimel. Tapos, baka itong kay Kalinga Prab may planong maganda para kay sa matandang magkapatid Ano ba yan? Wala ka na nga liig. Bulol ka pa. Wala, magbibaliwag. Salamat ka na lang. Bastos ang bunga. Hindi na paalam ng maayos ng magulang. Magmumog kami siya ng holy water, ha? Hindi magandang lumalabas sa bunganga mo. Ay, hindi, baka wala na. Baka na private na. Hayaan nyo na yun. Wala po kay Vincent yun. Ang inagapan Yung bagong video ni Kuya Ram. Ha? Kanina na-mention dun si Vincent. Ay, bago na-mention ka na pala. Ni Kalinga Prab. Okay na yun, wala na yun. Napag-usapan na ng lahat yun, kaya hayaan na natin yun. Ano ba yan? Ano ba yan, Jay? Wala ka na nga Ay, pinulit-ulit mo pa? Hindi na kita pinansin, Ate Mabel. Ano sabi? May suring ba? Ano kayo ni Jay? Bebang, kung may surimbang ano kayo ni Jay? Maestro 20. Busit ang bunga nga nito. Maestro 21, may surimbang ano kayo ni Jay? Anong ginagawa ni Alex? Parang tinanggal mo sa grupo. Parang kami na lang dalo. Wala mo. Bunga tayo lang. Hindi. Ano lang kami, trio na. Sige, comment kayo kung ano pwedeng pangalan sa amin tatlo. Sige. Para, bali, yun ang gagawin namin team, tapos yung pangalan ng grupo namin tatlo. Sige, isip kayo. Isip kayo, dali. Yung maganda naman. Kung maganda, huwag naman yung usot, ilong ha. Alam ko na naman, J-Bang. J-Bang Lex. Si Kuya Alex. Ba't yung sinasabi sa Kuya Alex? Gcash daw, sabi ni Tedel. Uy, Gcash. Wag yun. Ayahan mo na, lugaw naman yun. Lugaw naman. Papagigas yung 20. Panglugaw. Wag yun. Lugaw queen Hindi yan. maniwala yun yung pangalan namin. Isipin nyo. 3 Kings daw, 3 Three Kings? Wag yun. Huwag naman po ganun, parang napakabanal naman. Oo, hindi kami kasi moral nga kami. Immoral nga kami. Ano yung three? BG's Trio. BG's Trio. Trio. Jelix Bang. Parang scandal. Oo nga. May 3 Maria na. Ano ba yun? J Bang Alex.
J-Bang Lex. Pangit. Team Immoral. Sino ko? Comment doon. Angie Pineda. Okay, ano? Tiendad. Team Immoral. Trio. Mandirigma. Wag yun. Parang sobrang gurang na yun. Tres Beshi. Tres Beshi. Parang ginawa ko yung mga... Tres. Isto, ano? Ito. Istoji. Istogis. Studies. Three big mans. Para baka di halimaw doon. Ang sagot na Maria. Yan, subscribe. O sa ano nga Pantapat pala, sa sa Tri mga hindi Maria. pa po nakasubscribe kay Kuya Manuel ko Yan, Kuya Manuel Gubaton. Gubaton. Magkakatan ko. Libang J. Parang may libag si J. Parang Libang J. Talagang dinulo niyo pa ako Lex J Bang. Hindi, parang ano yung tawag sa group. Pag trio kasi, parang ano na yan, dami na nung ganun eh. 1AB team. 1AB team, ano ibig sabihin nito? Dugo? Type O, type AB. J-Lebang. Ano to? Bagay may libang-libang na. Tringet pa? Tringet pa. Tringet pa? Tatlong pangit daw. Nag-isip pa si Chico anong meaning yung ngit pa. Ingat lang. Si Waring Del talaga. Ikaw, puro lugaw yung kinakain mo kaya Ano? Pakatok boys. Pangit naman nun. Parang pakanto. Ang pangit naman. 3 Mandirigma yun. Borloloy. Matres. Sino nagsabi? Matres. My forever. Trio hanggang dikit. Trio good vibes. So, pwede trio good vibes. Trio good vibes. Yan, Ashley pero Pwede, ano nga, trio good vibes. Team good vibes trio. Pwede naman ganun, Team Trio. Hanap pa tayo ba may mga... The Three Musketeer. Ano yan pangalan ng movie yan. All ngubang. Nguso yung gano'n na yun. Yung gitna. Alex yan Yung bebang. Yung gitna, nguso yun Bastos to. Wala naman nakalagay na G. Budots gang. Okay, paalala, kasama na, hindi mawawala sa grupo namin si Dondon, paalala po. Team Borloloy. Ayoko nun. Pangit. Ngupang na lang. Ngupang. Team Ngupang. Sagwa? Banglejay. Parang Bangladesh siya. Jose Garcia, Trey Pangit pa nga. Jose Garcia, Trey Pangit pa nga. Tri Hari nga pantapat sa Tri Maria. Ano ba yung Tri Maria? Sino ba Tri Maria? Sino ba yung Tri Maria? Sila Rhea ata yan. Sila Rhea Olarte, dabing ng Davao. Tres Maria. Oo, Tres Maria. Dapat ang tawag sa grupo doon, Team 100. Oo, dapat ang pangalan sa grupo nila, Team Tatlong Betlog. Lisa. Lisa. Tatlong Betlog naman. Huwag naman. Nguso, J-Bang Lex. J-Bang Lex. Pwede J-Bang Lex. Ribbon light. Nguso, J-Bang Lex. 3 busog. Thunderstorm. Tama ba? 3DS Storm. Third Storm. Third Storm. Pangit. Timberloloy. Pangit. Tres Marios. Pwede, Tres Marios. Pwede naman trio tigakain. Tres Maria Josep na lang kaya. Sus Maria. Tres Maria Josep. Saan ko panggan? Tres Maria Josep. Kapag napano ka, ay sus, Tres Maria Josep. The Tres Vibes, yun. B1, B2, B3. B1, B2, B3. Tatlong hari. K-pop. K-pop. Tatlong makukulit. Good vibes na lang tayo. Team good vibes na lang. Lucky Trios. Jalibang.
Jalibang. Jallibang. Oo nga, no? Parang Jolly. Oh, pwede, no? Jallibang. Oo nga, Oo nga, Jallibang. Parang natuwaan ni Daddy. Team good vibes. Lex. Oh. Tama. Jalibang. Oh, Jallibang. Parang Jollibee, ah. Parang panlalait pa rin. Parang mataba. Mukha ba kami Jollibee? Oh, yung maganda-ganda naman. Yung, Jallibang. ano, Japorms. Parang naman Pornhub yan. The Tres Bonitos. Ano yung buntis kami? Don de la Guardia. Don de la Guardia. Ay, sila. Hindi mo. Don de la Guardia. Del Cabarle Vlogs. Malalakit yan nila kaya dapat 1AB team. Men in black. Jolly Bang from Calason Warriors family, yun, no? Yan, shoutout ka lating ate Ketur Bang. Alebang, yay! Nanalo ako. AJ Box. Paano AJ Box? Parang GB box. Ha? Parang ano, tayo yun. Box. Jab Oragon. Ba't Jab Oragon? Hindi naman kami mga Bicolano lahat. Oo, hindi naman po kami Bicolano. Tres Porengkay. Pukingkay. M de Luna. Tres Porengkay. Sagwa pa intro. Naman pa. So, paano intro natin nun? So, what's up mga kapukengkay? Hello mga kapukingkay. Alam mga kapukengkay, muli pong nagbabalik ang aming tambalan. Walang iba kundi ang Tres Pukengkay. Lalo tayo mababas nito. Tres Pukengkay. Jalibang. Hindi, halimbawa nagbabulag tayo. Jalibang. Hindi, halimbawa nagbabulag tayo sa maraming tao. Bigla, laki pa naman ng boses ko. Bigla nasa, so, wasa po mga kapukengkay. Sa Gualon, wag naman yun. Ay, ano to? Team Kirig. Ano ibig sabihin ng Kirig? Hilig ba? Kirig. Nice group po. Ano, Pukengkay? Wala tuloy. Kapukwa. Buong sisikat yung Pukengkay, ah. O, Tres, kapukwang. Huwag naman. Tatlong itlog. Ox na ang Jalebang. Jalebang. Sagwa. Tres betlog. Parang sinabi, tatlo itlog namin na. Tag-isa lang tayo. Lapang boys. Hindi naman mukbang content namin eh. Lagi eh. Pan yung hindi ko tuloy natira. Nabira. Ay! Hindi po pwede. Siyempre, ano na ho yun? Illegal possession of firearms. Yes, na, opo. The international law is not allowed. Yeah. ito. Tres Pototoy. Hindi ko ba sino? Tres Pototoy. Ay, ano yun? Jutay. Parang si Erwin niya napututo. Bakekan. Huwag yan. Tres ang gano. Ay, grabe. Baka ba mamamatay tao? Bonitos. Tres Bonitos. Parang si, ano ta? Kalog. Butlog Brothers. Team Kalog. Kalog team. Kalog's team. Jay, tatlong supot ay basta sumbuhan ano. Gusto mo Tres makita? Escuela. Gusto mo makita? Yung sabi yun. Gusto mo makita ha? Leia Buena. Gusto mo makita? Tunayan namin sa'yo. Hindi, kahit hindi na ikaw, tanungin na lang namin si Ate Glyza. Ate Glyza, supot ba? Paliwanag mo daw. Supot ba? Ate Glyza, supot ba? Yes or no? Mga kabungis-ngis. Pwede mga kabungis-ngis. Tres Escuela. Salad boys. Pwede ha? Salad. Oh. May meaning din kasi yun eh, salad boys. Good vibes na lang. Tres po guys. Tres good vibes.
Yun nga, wala tayong mapunta dito. Good vibes talaga. Team good vibes talaga lang. Good vibes. Trio Ducks na lang. Trio Ducks. Oo nga. The three Natatakot kami pag nagsusum eh. Asan na yun? Ano na yun? Tropang walang lasa. Tropang walang lasa. Rueno. Trio Ducks na lang. Sino? Mabel pala, nagsabi. Nakita mo? Nakita mo? Tanungin natin sa ating Glyza ulit. Oh, Ate Glyza, malaki ba? Dax ba? Tupo? Ducks ba? Team walang lasa. Yun. Ano? Belejay. Belejay. Pwede. Bibang Alex J. Three kings in the jungle. Yung tayo si Tarzan dito. Ginawa na tayo ni Pong. Yun, mukha ba mga gorilla? Hindi naman. Ang layo-layo. Ang gwapo-gwapo ko eh. Buntis 3. Cute boys. D3 Good Samaritan. The Guapings. Tres Bonitos, 3 Guapos. Trio Ducks na. Trio Guapings. Lex Jabang. Lex J Bang. The Big Three. Ano yung Pinoy Big Brother? Ay. Taratitas. Hindi naman kami nagbabakla eh. Tropang trupo. Tropang trumpo. Tres jumbo na lang. Masa ulit. Tropang kalog. The good vibes na lang. Mas maganda. Team good vibes na lang. Ganun na lang. Saan ang gwapo sa inyo? Ano kung talaga itong ano na to? Saan ang gwapo sa inyo? O saan din yung ba't puro lugaw na lang gusto mong pakain sa amin? Asan ang hostisya? Alam mo. That's the put boys. BF Bombs, tapos gusto magpa-feeding program, lugaw. Tignan natin ito yung mga Ano? Igron? Ginawa mo naman kaming kuko. Ba't ka Ingron boys? Ba't Ingron? Ito. Bagay. Good vibe mo nga talaga. Team good vibes talaga. Good vibes. Job. Jan Lex vibes. O nga, J. Tapos yung A. O nga, Job. Team Job. Jan Lex. J, ako yung una. Pangalan si kay Alex. Tapos yung Bebang. Yan, Job. Galing, no? Pwede, no? Job. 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 Kailan ba? Hello, mga ka-job. Ano mga kablow? Hindi ko lang tinuloy. Naisip mo ba? Ang bilis mo dito. Hindi ko lang tinuloy eh. Sabi kasi mga ka-job. Mga kablow. So what's up mga kablow? Andito po tayo sa mga ka-job. Ay. 1 hour na tayo ngayon. Mag-ano na kaya pala. Please subscribe. Ba't tumatawag to? Yan mga kalinga, please subscribe po Vincent Official. Yan, at kay Kuya Manuel Gubaton Vlog. Siyempre kay Kuya Alex. Sa akin at kay Nathan. Abangan niyo po yung mga araw-araw naming mga upload. At sino ang naka-live ngayon para ipasa natin ng mahiwagang trono? Sino ang mabibigyan? Sino dito? Yoko doon. Layo ng talon eh. Sino? Oy, ito. Dito tayo mga kalingap. Lipat tayo dito kala Gilo Mags. Yan, lipat tayo dito kala Gilo Mags. Kukunti yung viewers, mga kabiyaya. Lipat tayo, lipat. Ay, babay po. Kay Gilo Mags po, kay Gilo Mags, lipat tayo. Yan. Bye-bye. Oy, Jess, message kita ha. Magulo na. Yan, lipat po tayo dyan mga kalingap at mag-end na po kami.
Kaya maraming sa suporta nyo sa lahat-lahat. Maraming salamat. Naway nalibang namin kayo at natanggal ang inyong mga kalungkutan ngayong araw. Kaya maraming God salamat. bless. Bye-bye. Wait lang, ilipat muna tayo kay Gilo Mags, please. Kukunti lang po yung viewers. Baka pwede naman po. Gilo Mags, isang Unicap member din po yun. Nasa bahay ni Kuya Bal. Pasupport naman po. Gilo Mags. Ayan yung binababang link ni Jiggy Yung Bar. binababa ko pong link. Lipat kay Gilo Mags. Kailangan pala lagyan yung account dito para makapag-moderate ka. Teka lang, Ate Rhea Olarte. Ay, nawala tuloy. Pinatay mo dun eh. Oo nga eh. Saglit lang, saglit. Yan. Huwag kayo umalis masaya. Kailangan na po kasi yung iba naman po magla-live. 1 hour na po kami. Bakit, ate? Why? What do you do that? Do that. Wala ka naman signal. Tawag ka ng tawag, Ate Rhea Olarte. Yan, lipat po tayo kay Gilo Mags Vlog. Yan. Yan. Bye-bye sa inyo, Team Good Vibes. Yan, salamat po, salamat. Yan, lipat po tayo kay Team Good Vibes. Team Good Vibes, lipat. Salamat po. Wait lang, Ate Rhea. Wait lang. Bye-bye. Bye-bye. Good night po. Yan, salamat. Salamat lang. Good vibes. At syempre, pasubscribe din pala Ate Glyza Barono Official. Yan, salamat. Kasama ni Kuya Alex. Siya nagluto ng aming breakfast sa dinner. Yan. Evening, ano? Dinner? Dinner. Tama. Hapunan, no? Tama. Thanks, low ako. Thank you.